Good day mga kahabi ko. Dumating na yung parts ni KMX, no? Yan. Mostly oil seal. Itong mga ito, ayan, isang box sila. Marami yan. Yan. Dalawang bearing. Crankshaft bearing. Ayun. Napalitan na rin ng connecting rod. Meron na rin siyang bagong clutch lining. Langis, grasa, at yung kanyang overhauling gasket. Yan. Ginawan ko na ng gasket para dun sa damper niya, no? Kasi sira na yung kanya. Ito yung kanya. Wasak na. Ayan. Samahan nyo ako sa aking vlog. Let's go. Rubber damper. Siguro ito time-lapse ko na lang ito para hindi umaba yung video natin, no? Yan natin dito. Yan. Tingnan nyo lang kung nilagi dito kaya hindi siya susuka. Ayun. Tapos ito. Pansin nyo. Sabi mo kasi ito. Ito dito sa ito. So, dito sa casing. Tapos yun lang dito. Yan. Ayan. Kaya rin natin ang ano dito. Yung pang pwede natin yung lagi yung parang dito. Kapil dito. Ayan. Ito dito. Tapos dito sa ito. Daw natin. Wala dito. Ayan. Hindi experience tayo. Okay. Tapos yung gasket. Yung mga gasket. Tapos mga gasket. Ayun ko gasket. Hindi mo natin yun. Right now. Ang sino sa bukas. Ang gasket mga gasket. Mamaya natin ng saka yun. May natin dito. Tama mo saan. Yung suot. Oo. Oo, yun. Ano natin sila? Sila natin mga bukas. Kaya natin kaya. Hindi siya ganun kakinis dito, pero flat na sila. Flat na. Ito, pasok pa natin ito. Kunti, makakapako kasi. Okay. So ngayon, ito namang right crankcase, no? Tanggalin natin yung oil seal at saka bearing, crankshaft bearing. Itong mga bearing na ito, di ko napapalitan, okay naman sila, no? So, hirap maghanap ng ibang bearing yan. So, painitan natin. Gamit tayo ng torch. Okay. Kasi lang dito. Kita lang mga dito. So, ito kapag kapag isa. Magkaas. Magkaas yung oilseal. So ngayon, ilagay na natin yung mga oilseal natin. Shifting. Saka sa crankshaft. Okay natin ang oil.
Para hindi masabak, no? Pasok mo. Tapain lang natin. Tapain lang. Ito lang sa camshaft. Pakita lang ito. Nakakasay itong kanyang part number. Meron siya part number dyan. Lagyan natin ang oil sa gilid. Sabihin natin kamay, wala naman itong metal sa gilid. Yung maliit na yan, meron siyang kaso. Yan. Yan. Kaso na. Hindi nyo lang yung mga oil seal, rin yung oil seal installer. Okay. Okay, hindi naman. Natin lang yung crankcase. So yan, lagyan na natin yung crankshaft. Lagyan na natin yung crankshaft, kaya lagyan natin yung bearing. Suwatan lang natin hindi masunog yung oil seal, kaya nilagyan ko ng sakit. Yan, yung bearing. Sabihin niya, mainit na siya. Ito. Yan man ang lalagyan natin ng oil seal at saka bearing. Same procedure. Okay. So, ano yung mga oil seal yan. Change metal oil seal. Will you lumipad? Ano? Hindi makaka-oil seal. Lagyan mo natin yung sa ating spray. Yung glass. Kuya. Ayun. Ayun ang sapat. Yung kapsa natin. Pinakatsa yung nakalarang ito. Nakakoil. Okay. Let's look at it. Yeah. Bearing. Oh, init. Init.
yung bearing ko, no? Pero okay lang yan, mga kaibigan. Hindi na, okay. Pangit yung apoy ng aking torch. So next, kabit na natin yung transmission. Kabit na natin bearing. Yung transmission. Kabit natin ang weight. Saan nakita yung mga ito yung makuha. Yakin lang natin yung mga pin. Ito, ito ba? Dito. Tapos, yung dito. Yung maliit dito sa ito. Tapos ito, mahaba. Ito, mahaba ito. Dito sa taas. Bali, nasa left counting siya, no? Yung mahaba. Lagyan natin ito. So, lagyan natin dito. Kasi pinagdarin natin. Ayan, siyalan lang natin yan. Ayan, dito. Pointing ng neutral switch yun. Segunda, neutral. Segunda, neutral. Tercera, neutral. Coca-Cola. Hindi natin yung Coca-Cola. Primera, segunda, neutral, segunda, tercera, cuarta, quinta, sexta. Okay. Okay. Yan ang sinita. Okay. Ito, neutral holder. Bali, yung walang butas, nakaharap sa shifting drum. Okay. Ganyan. Tapos, lalagyan na natin ang gasket niya. Lilinisin ko lang para matanggal yung oil niya. Tapos lalagyan na natin itong left crankcase. Okay. Next na natin. Palitan muna natin yung oilseal nitong RPM gear, no? Wala akong makuha ang housing. Masag na yung sa akin, no? Wala daw stock. So palitan muna natin yung oilseal na yun at saka yung oil dito. Hindi lang silang isa yung kamay ko. Hindi na kailangan lamisan. Yan sa man. Tapos. Okay. Okay. Dahan lang ipit dahil pasok na. Gusto na yung plastic. Lagyan na natin ang thinner para mawala yung langis. Ngayon, pwede na lagyan ng silikon. Ay ng triband para dyan sa kanyang basket.